papaano natin i-lock ang mga Facebook profile natin kung missing naman yung lock profile icon sa mga profile settings ng Facebook account natin. Kamakailan lang guys, gumawa ako ng isang maiksing tutorial, maiksi pero detalyadong tutorial tungkol sa kung paano tayo mag-lock ng mga Facebook profile natin. After ko siyang may upload sa YouTube at may publish, ang pinakaunang comment na na-receive ko is kung paano maglalock ng profile kung missing naman yung lock profile icon doon sa mga profile settings ng Facebook account na. So, pero bago ang lahat guys, kailangan muna nating tuntunin kung saan makikita ang lock, saan makikita at saan natin gagalawin yung paglalak at pag unlock ng Facebook profile. Ang una lang natin gagawin guys, i-open natin yung Facebook applications natin. Okay? Tap natin yung Facebook apps. I-tap natin yung account natin, guys. Sa top right corner, yung may picture tayo, guys, yung picture natin. Okay? Profile pictures natin. I-tap natin siya at pag na-open, i-tap natin ulit yung account natin. Okay? After nito, guys, i-tap natin yung tatlong dots sa gilid ng add to story, may tatlong dots. I-tap natin yung tatlong dots at bubungad sa atin yung profile settings, okay? Sa so, profile settings, guys, dyan natin nakikita sa bandang gitna, dyan natin diyan natin makikita yung lock profile. Pero may ibang uh, Facebook account guys na yung lock profile na yan missing. Bakit? Hindi ko lang alam ko alam ninyo. Pero sa natatandaan ko, if I'm not mistaken, correct me if I am wrong, uh October last year, October of 2021, nagkaroon si Facebook ng updates sa security and privacy at sa mga ibang ibang features pa guys. So naapektuhan itong tabs na to, itong icon na to. So swerte tayo, swerte ako, o swerte kayo, o swerte 'yung mga account natin na bago man lang si Facebook nag-update, nakakapag-update na tayo, nauna tayo. So tayong mga naunang nag-update, so andyan yung lock profile natin. Pero sa so, yung mga nakapag-update ng uh, Facebook account nila after si Facebook nang up ng after si Facebook gumawa ng malawak ang updates. So sorry guys, sad to say pero apektado yung ano ninyo profile settings na wala yung lock, ano wala yung tabs na yan, yung icon na yan, yung yung, yung lock profile. So, paano tayo ngayon maglalak ng profile since nawala nga at missing? So, may ibang paraan. Okay. So, para masundan yung maigi, uh, okay, labas muna tayo rito. Okay. So, ang um, nating natin ulit gagawin, guys, uh, itap ulit natin ang, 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 ang Facebook applications natin. Uh, itap ulit natin yung account natin on the, on the upper right corner. Itap natin ulit, okay? Tapos, itap natin ulit yung account natin at itap katulad nung kanina, itap ulit natin yung tatlong dot. After matap yung tatlong dot, ito ang lalabas, profile settings, okay? In case, wala na dyan yung lock profile ninyo. Nawala na dyan. So, as in missing. Okay? Ang tanging gagawin na lang natin, last choice natin, ang last options natin para may lock natin yung mga public, uh, yung mga personal informations natin, hanapin natin sa bandang baba. Mayroon dyang view privacy shortcuts. Okay? View Privacy Shortcuts. Tap natin View Privacy Shortcuts. Okay? At pag nag-open siya, guys, itap natin yung Take a Privacy Checkup. Okay? Take Privacy Checkup. So, itong Who Can See What You Share, itap lang natin siya, guys. okay? Unang bubungad sa atin, guys, is yung personal informations natin na pwede, may options tayong i-share into public o kailangan din to keep as as, as on us only and hindi din makikita ng iba so tayo nang mag-de-decide. okay unang makikita natin yung phone number okay pwede mo siyang ilagay in only me only mo lang lahat guys kung gusto mong baguhin i mo lang siya at lalabas diyan uh, kailangan bang makita in public o kailangan bang makita lang ng friend o tanging ikaw lang so i prefer to say ikaw lang or only me para maitatago mo. Common yung information na isinier mo dun sa Facebook account mo, okay? Ang susunod yan, guys, is yung email address. So, I think it's only me. It's better to put only me. Yung pizza, kung kailan ka pinanganak at yung edad. So, kailangan mo rin, ikaw na, kung kailangan mo rin itago, only me lang din. At saka, yung friend list mo, yan, pwede mo rin ilagay into only me. Pwede mo siyang lahat, guys, ilagay mo lang in, into only me. After yun, guys, i-next mo lang pati yung mga future posts mo, mga stories mo, pwede mo siyang gawing into only me. Yan lang guys, pindutin mo lang at itap see more mo at only me. Ganun lang. After nyan guys, next mo. Ang susunod guys, ito yung pinakamatindi. Blocking. So kung meron ka talagang specific person na ay mo talagang ay mo talagang makakita ng mga personal informations mo, yung mga post mo, i-block mo na. Okay? So when you're blocking someone, kahit na mag-change ka man ng settings na i from only me into public or from only me into friend, itong na-block mo, never siya makakakita o never niya makita ang nag-change ka. Laging hindi ka, talaga, hindi ka talaga niya masi-search at hindi ka talaga niya makikita. So, blocking. So, you have to think twice or more kung gusto mo mag-block ng tao. Okay, guys? Then, tap next ka lang and you're all set. O, ganun lang, guys. So, after mo magawa ito, guys, para ka na rin uh, nag-Facebook profile lock para ka na lang nag-lock ng Facebook profile. Itong ginawa natin ngayon, itong step by step, ito yung tinatawag na customize. Okay? Tayo ang masusunod o tayo ang magsasabi kung alin yung pwede natin i-share into public, kung alin kung gusto natin itago lahat or gusto natin maibang ibang portion ng information natin na okay lang kahit malaman ng iba. Kasi yung Facebook profile lock or paglalak ng Facebook profile, kung meron kang Meron kang tab nun. Ito, yun yung sasabing shortcut, guys. In just, in just a single tap, talagang maglalak lahat. Okay, guys? So, sana, guys, nasundan ninyo at sana, guys, uh, natunto kung paano at malinaw sa inyo kung paano natin gagawin yun. Kung sakaling na missing yung lock profile icon doon sa mga uh, sa Facebook profile settings ng mga account natin. Okay, guys? So, sa mga hindi pa masyadong nakakaintindi o hindi pa masyadong naliwanagan, So, uh, pwede kayong mag-comment down below guys, sabihin nyo lang ang problema, sabihin nyo lang kung anong issue at sabihin nyo lang, kahit ano nyo sabihin. Hanggat maaari, sa abot ng aking makakaya, gag, uh, gagamitin ko ang aking boses para para matulungan kayo o ma-share ko rin sa inyo kung ano man yung nalalaman ko, kung paano natin, kung paano gagawin natin para uh, marisolba sa mga nakapanood nito guys at nagustuhan ninyo. At gusto nyo lang, huwag mahiyang pindutin guys ang subscribe button. Idamay nyo na rin guys yung uh, notification bell para manotify kayo sa susunod kong gagawin mga informative and tutorial video. Katulad ng sasabi ko, huwag mahiyang mag-iwan ng comment below guys. Tulungan ko kayo kung ano man yung kailangan at, at kailangan yung malaman. So, sa abot ng aking makakaya, gagawin ko ang lahat para sagutin at tulungan kung ano yung mga problema. Maraming salamat guys. God bless you, God bless us and God bless the world. Thank you.